Welcome back to my YouTube channel mga kawido. Medyo matagal-tagal tayong walang upload. For today's video, tuturuan ko naman kayo kung paano magkabit ng pilot lamp sa magnetic contactor. Noong nakaraan, tinuro ko sa inyo kung paano maglinya ng start-stop. Ngayon naman, tuturo ko sa inyo kung paano to lagyan ng pilot lamp. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga ginagawa kong video. So yun mga kauwido, meron tayo ditong breaker, magnetic contactor, overload relay, auxiliary contact, at pilot lamp, green and red, push button, normally close, normally open, tsaka wire. Una natin gagawin mga kauwido, kukuha tayo ng supply dito sa line 1. Line 1 papunta sa normally close na push button. Yan, nakalagay dito normally close. Kasi na lang natin. Kakabitlaan natin dito sa normally close push button na kulay red. Tapos kuha naman ulit tayo ng wire. Kakabit natin dito sa normally close pa din. Yan. Tapos yung kabilang dulo dito sa normally open, sa green nating push button. Yan. Sunod mga kauwido, kakabit muna natin tong overload relay dito sa magnetic contactor. Tapos, kailangan ulit natin ng wire. Pamuhat dito sa normally open push button. Kakabit natin siya dito sa normally open ng magnetic contactor. Tapos puputol tayo na maigsi lang na wire. Yan. Kasama siya dito sa normally open sa ibabaw nitong magnetic contactor. Tapos sa A2. Yan. Ko-connect natin dito sa A2. Tapos nito mga kauwido, kuha ulit tayo ng wire. Kakabit naman natin dito sa normally close na papuntang normally open.
Ito yung magtutuloy ng power once na napindot na natin yung normally open. Yan, kakabit natin dito sa normally open na magnetic contactor. Wire ulit. Dito naman tayo sa line 2. Line 2 galing breaker papunta dito sa ating overload relay. Yan, kakabit natin dito sa overload relay natin. Siya yung magkakat pagka overload na yung ating motor or makinarya. Wire ulit tayo mga kawido. Pamuhat dito sa overload relay. Buhat dito sa overload relay. Punta naman tayo. Kakabit natin to papunta dun sa A1 ng magnetic contactor. Yan, dito sa A1 natin. Sa coil ng magnetic contactor. Kaya magsisilbing pinaka-common. So yan mga kauwido, tapos na. Ngayon, kakabit naman natin tong pilot lamp. Siyempre, kailangan uli natin ng wire. Kukuha tayo ng line 1 dito sa push button. Line 1 galing dito sa push button. Yan. Pwede din naman doon sa breaker kasi ayun, kung makikita nyo naman, magkadugsong naman siya. Iisa ang pinanggalingan niya. Tapos kakabit natin dito sa ating pilot lamp para magka line 1 siya. Tapos kukuha tayo ng kaputol na wire papunta naman doon sa isa nating pilot lamp. Yan, sasama lang natin dito sa isang terminal. Yung kabilang dulo dito sa isa nating pilot lamp para mayroon din siyang line 1. Line 1. Pagkatapos niyan mga kauwido, kailangan natin ng auxiliary contact. Ito magsisilbing switch ng ating pilot lamp kasi meron tong normally close, normally open. Wire ulit tayo mga kauwido. Kukuha naman tayo ng line 2 kasi yung red wire na kinabit natin kanina, ayun yung line 1 na nakarekta na sa pilot lamp. Ngayon dito naman tayo kukuha sa A1 ng magnetic contactor papunta dito sa auxiliary contact. Tapos kaputol na wire papunta dito sa normally open papunta sa normally close. Magkasama siya dito sa
normally open. Kasama siya dito sa normally open papunta sa normally close. Ito mga ka-Wido, magsisilbing switch ng pilot lamp. Yan. Itong unang terminal yung normally open, tapos yung padalawa ang normally close. Tapos dito sa ilalim ng normally open, dito natin kukuha yung green na pilot lamp natin. Yan, dito sa kakabit lang natin dito sa kulay green na pilot lamp. Syempre, kaya nga tinawag na normally open, pagka pumalo na yung magnetic contactor, open na siya. Dito naman ang isa sa normally close. Open siya pag patay. Pag naka-off yung magnetic contactor. Normally close siya. Siyempre, pagka naka-contact na yung magnetic contactor, close na siya. Kaya normally close. Pagpatay pa yung ating magnetic contactor, open siya, kaya magre-red siya. Iilaw yung ating red pilot lamp. Okay, testingin na natin. So yun mga ka-Wido, naka-red sign siya. Pag pinindot natin, yun, nag-green na kasi nag-contact na. Off. On. Off. Ngayon mga ka-Wido, kukuha tayo ng isa pang breaker para sa supply naman ng motor. Kasi yung una natin ginawa, control lang yan. Line 1. Kakabit ulit tayo ng wire galing dito sa line 1. Line 1 papunta sa line 1 ng ating magnetic contactor. Line 2 nitong breaker papunta sa line 2 ng ating magnetic contactor. Line 3 ng magnetic contactor. Kaya line 1, line 2, line 3 yan mga ka-Wido, kasi 3 phase ang isusupply natin. 3 phase yung gagamitin natin motor. So yung mga ka-Wido, ito na yung ating motor na gagamitin. Ngayon, itatap lang natin dito sa itatap natin ngayon dito sa ilalim ng overload relay. Nakalagay naman dyan, top 1, top 2, top 3. Okay, testingan na natin mga ka-Wido. On. Okay, nagana na siya. Tapos i-off natin. On.
magtatanong ka.